So, we open it. Oh my God. It look like a toolbox, guys. Para kay Mr. So, ito na guys, na-assemble ko na yung toolbox namin na red. Ayan siya, maganda, diba? Wow! So, inside guys, may mat siya. Oh, maganda. 8 drawers yan. Oh, ayan siya. May mga laman na, oh. Dito wala pa. Tapos, this one, meron din. Tsaka, dito wala pa siya. Ayan, maganda. Mahilig si Mr. mag-collection ng mga tools. This one. Ito guys, storage din to. Nakalock siya. So, hindi natin mabuksan. So, this toolbox guys, it's belong to the red trike namin. Papakita ko po yun sa inyo. Ayan po siya guys. Very pretty. This one guys, ganun din siya, toolbox. It belongs to the red trike also guys. Ayan. Tingnan nyo. Oh, may tools din. May tools din siya. Oh. May mga screws. Tapos, this one here. Ay, hindi ko na matanggal to. Mahirap tanggalin yan. Pero may laman din yan guys. Maganda. We bought this one from super cheap. Maganda siya. Para siyang motor, no? Ang ganda talaga. Mahilig si Mr. mag-collection. Gusto niya kasi organize lahat. Very pedantic kasi si Mr. Basta pagdating sa mga toys niya. Hindi lang guys sa toys guys sa loob din ng bahay. Ganun din kaming dalawa. Pedantic kami. Gusto namin lahat malinis. Walang sabit. Kasi sino na ba namang hindi matutuwa guys kapag
maganda yung bahay nyo, tapos lahat naka-organize, di ba? This one here, guys, this is a toolbox as well. This is called 8 drawers. Binili namin ito sa Stratco. Ayan siya, oh. May mga laman na. Ang daming ano ni Mr. Tools. Tapos dito, saglit lang. Ayan siya. So, this toolbox, guys, it's belong to the Harley Davidson block. Yan. I know, guys, nakapajama pa ako. Nakikita nyo kasi. Ganito kasi ako, guys, kapag sa bahay lang. Magbibisa ako mamaya pa yan, mga 1 o'clock. So, yung lahat ng mga tools dito, para yan sa Harley Davidson na block namin. Para din sa car na Lexus. Kung napapansin nyo, guys, may mga cabinet dito sa loob ng garage. Ito yung tinatawag na man cave. So, lahat ng toys namin nandito sa garage. Tapos, nilagyan namin siya ng security camera. Mahirap na kasi, diba? So, tingnan nyo, guys. Sobrang ganda. Kami yan ni Mr. ang gumagawa ng cabinet. Tinulungan ako ni Mr. Pero nagdagay ng handle ako na, tapos nagdagay ng mga ano bang tawag dito? Yung cabinet ako din. Pero paglagay ng bracket sa likod, si Mr. Titingnan natin kung anong laman sa loob. Oh, this one is still empty. Oh, ganun din dito. This one, meron na. Ayan. O, yung letter A, tag-isa kami yan ni Mr. Kasi mahilig kami sa, tapos minsan,